ito na siya mga friendship. Ayan, ang ating leftover food. Ito na siya. Isa na siyang masarap na lunch set. Ayan, ang ito ipapakita ko sa inyo kung paano tayo magluluto ng ating mga leftover food. Ano pwede natin gawin. Meron silang tira kahapon ng pineapple pork chop tsaka rice. Tapos ito kagabi yung chasiu at tsaka yung chicken wings. And then meron pa ding rice dito na natirahan. Magluluto tayo ng isang recipe leftover food. Gagawa tayo ng fried rice. Side dish tayo ng lettuce. Gamit tayo ng bawang sa ating fried rice. At saka onion. Gawa din tayo ng egg. Ito yung ingredients natin sa ating fried rice, mga friendship. Ito na lang ating chasiu ang ating gagamitin para dito sa ating leftover na rice. So, ipapry muna natin yung ating scrambled egg. Pag na-brown na natin yung ating garlic, isunod na natin yung ating onion. And then, pag ito na yung itsura ng ating bawang at sibuyas, pwede na natin ilagay yung ating chasiu. After 3 minutes, pwede na natin ihalo yung ating leftover rice. So, ayan na siya, mga friendship. After 5 minutes, pwede na natin ilagay yung ating scrambled egg, ating Knorr seasoning. Ito yung gagamitin ko. So, ayan, i-fry muna natin siya ng mga 1 minute pa, mga friendship, and then okay na siya. Ayan, ang ating fried rice na may scrambled egg at yung ating chasiu, ang ating chicken wing, at ang ating fresh na lettuce.